Sa ngayon ay narito kami sa Palani Balod na kung saan ay isang lugar na napakaganda dito sa Palani at ito ay ang Ace Palani Garden Beach Resort na pag-ayari naman ng mga pamilya Antiporda. So ngayon po ay makikita po natin dito ang napakagandang lugar. Makita po sa iba't ibang bahagi nito ay may mga tanim at mga flowers at ilan pang mga halaman na narito at syempre naka-landscape po ito. At doon naman sa unahan makikita natin yung full view ng beach resort. At syempre po ito ay matutunghayan at makikita po natin dito sa bayan ng Balod. Ito ay nasakupan ng lalawigan ng Masbate. Syempre po ito ay pasyalan ng mga taga Masbate at hindi lang taga Masbate bagkos datapwat ay maraming mga turista ang dumarayo rito. At sa ngayon, ito ay dinarayo ng mga taga-ibang bansa. At syempre, ilan sa mga artista na rin ang pumunta rito. At maging ang ilan pang mga dayuhan mula naman sa iba't ibang lugar sa sulok ng Pilipinas ay nakarating na din dito sa nasabing resort na Ace Palani Garden Beach Resort. Ito lamang po yan sa bayan ng Balod, Masbate. Mula po dito sa bayan ng Balod, ako po, si Momo Jess Igan Parion.